Pinapagana ng solar-powered system ang supply ng ilaw sa Municipal Hall ng Bayan ng Balawan, La Union, maging bahagi ng kanilang palengke o ang Balawan Farmers Commercial Center. Ti solar power dito Balawan Commercial Center kat nakamenos da ti bayad ti kuryente. At the same time, iti unig ti market no ag brown out at ti substitute nga silaw like what happened yesterday nga nag-brown out. So, ada day ti solar, so gayayat dagiti aglako dito unig ti market, at least continuous ti panaglako da. Naragsak ti tattao ta nalawag ti paglakwat da. Kasama na rito ang Balawan Farmers Civic Center at kanilang bus waiting lounge, solar-powered din. Napakalaking tulong para mabawasan ang bayarin sa kuryente ng lokal na pamahalaan. Minaximize namin yung solar kasi nga sabi namin malaki rin yung matitipid namin yearly dun sa net metering namin. Realize natin talaga yung tulong ng solar lalo ngayong crisis kasi kasi kami yung program talaga namin modernization, no, tapos clean energy. Mas napapakinabangan din ang paggamit ng solar-powered system ngayong mataas ang presyo ng langis. Napapanahon dahil isinusulong ang paggamit ng renewable energy upang makadagdag sa reservation ng supply ng langis. Ngayong nararanasan pa rin ang epekto ng hidwaan sa Middle East. Joanne Ponsoy, Balitang Solidort.